Hey guys, welcome back to my channel. It's me again, Mia, and if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below, and of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload the video here on this channel. So today guys, nakikita nyo na sa title down below, this is a random haul. Meron siyang from online shops, from Shopee, from Miniso, Watsons, and SM. So without any further ado, kasi medyo madami-dami to, let's start with the video. Okay guys, so magsimula muna tayo sa mga pinadala sa akin ng mga nagbibigay. Ayan. So let's start with this package. This is from Ladus guys. Ito siya. They sent me products to review and try and review. Ayan, meron tayo dito na super. Actually, tig-tatlo nito. So, merong super. 1, 2, ayan, 3. Nabuksan na tong isa kasi I've already tried it. And wait for the review. And then, meron din tayong normal. 1, 2, ayan. Yung isa nandun na sa vanity table ko. And then, 2 din na mini. Ayan, yung isa nandun pa. So, i-review natin yan guys kung ano nga ba yung pros and cons ng paggamit ng tampons, particularly Ladus tampons. So, wait nyo lang yan ha. And then, next naman dito guys na product natin is this AHA Serum from Precious Skincare Cosmetics. I've been featuring a lot of Precious Skincare Cosmetics because I really believe in the products guys na nire-release nila. And this one guys, pinadalhan ulit ako ni Sis Jen kasi yung isang pinadala niya sa akin, nabura yung packaging. So, binigyan niya ako para ma-feature ko sa inyo kung ano ba talaga yung itsura niya. Meron, yung pinadala niya sa akin, yung cylindrical bottle naman siya. Hindi siya yung parang ganito na parang triangle. Yun guys, yung nakalahati ko na or more than kalahati na yung nagagamit ko sa product na yun. So, i-review din natin to guys. Or kung hindi ko man siya magawa ng sit-down reviews, I will include it in the vlog. So, be sure to watch my vlogs because I do skincare updates at kung ano yung mga products na nag-work sa akin in my vlogs. Mag-move on naman tayo guys dito sa paper bag na ito. Actually, hindi ito yung paper bag na pero random kasi yung nandito sa loob na to. So, nilagay ko na lang lahat dito. And let's start with this eye mask. Kasi nga, diba, from night shift, ang hirap ko talagang matulog kapag wala akong eye mask. So, I bought 2 masks from Vegan nung nag-visit kami sa Vegan. So, maganda siya. Gamitin ko siya sa travel tsaka sa sa travel para naman ang haba ng travel ko pag usually lang naman kasi gusto kasi talaga matulog kapag sa biyahe kasi parang yun yung time ko lang, parang yun yung parang me time ko. So I really like to wear mask kapag nag-travel ako. So at saka pang night shift na rin. These are the Panda. Ayan, ang cute-cute nila and furry guys yung kanyang furry yung kanyang ganon. Pero ito kasi felt lang siya. So I don't know, hindi siya masyadong kagandahan yung material dito sa mata niya. Pero ito guys, gusto ko yung kanyang furry something. Binili ko yan dun sa Crisologo Street, yung Heritage Street ng Vegan. And then we got a bag here. Ito naman, binigay sa akin to ni Mac kasi pang everyday use, pang palengke, pang beach, pang lalagyan ng mga abubot ko kapag pumupunta ako sa duty. Kasi kapag nagjo-duty ako, lalo na kapag 16 hours duty, kailangan kong dalhin yung laptop ko and everything. So, kasyang-kasya yung lapi ko dito, laptop, charger ng phone, pocket wifi, and everything. Kasi kapag wala akong ginagawa, madami akong ginagawa sa computer. So, na paperwork. So, kailangan natin ng lapi kapag mahaba-haba yung duty natin. So, yan guys, binigay niya sa akin. Actually, madami siyang binili pero yan lang yung pinili ko. And then, meron din siyang, ito guys, yung mga yung mga papakita ko. May binigay din siya sa akin. you know my man. He knows what I want. Binigyan niya ako guys ng Innisfree na face mask. Ayan. So, ito, may mga pagbibigyan tayong mga tao. Meron tayo dito na, kasi pupunta lang din naman akong SG soon. I won't be telling the date, pero soon, nakabook na tayo and nakabook na rin ng hotel. So, watch out for the SG vlogs, guys! Ayan. So, yung variant nito from Innisfree is the tomato. And then, meron din tayo cucumber. Ayan. And then, meron din tayong green tea. And we also got lime. Ayan. And then, aloe vera. Aside from Innisfree, guys, meron din tayo dito Etude House na mga masks. Ayan. Kasi alam niya talaga mahilig ako mag-mask. So,
So, binigyan niya ako ng, eto guys, yung mga na-try ko na dati na sobrang nipis, yung point, ayan o, 0.2 mm lang siya. Ayan, 0.2 mm lang yung sheet niya. So, sobrang nipis. Parang talagang nahuhubog. Parang basta na ano niya yung face ng mukha mo. Talagang dikit na dikit siya. So, we got Manuka Honey. And then, Pearl din. And then, this one guys, sobrang excited akong gamitin to. Blueberry! Kasi gusto ko talaga yung mga amoy ng mga berries. That's why I like berries. And then, tea tree, yan. And then, meron din tayong snail. Ito guys, excited din ako na gamitin ko kasi parang, parang sikat siya yung mga snail essence, mga ganun. And guys, binigyan niya rin ako ng keychain kasi sabi ko, gusto ko ng keychain. So, yan. Yan yung mga, some of the things that he gave me. Yung iba, huwag na lang natin ipakita. Tsaka, basta. Next naman guys, na laman nitong paper bag na ito are the things that I got from Shopee. Ayan. Actually, hindi na to lahat yung nabili ko sa Shopee kasi yung iba nagamit na namin. Yung iba, hindi ko na alam kung nasaan sila. Ayan. So, first one here is this, ano to? Parang yung handle for the GoPro. For the GoPro, guys. Yan, this is the handle for the GoPro na kasi bumili siya ng GoPro kaso hindi na siya nakabili ng handle niya. So, bumili kami ng handle from Shopee. I will just put the link in the description box, guys, kung ano yung shop na napagbilhan ko ng mga to. Kasi sturdy naman, hindi naman siya yung plastic niya, yung parang, matibay naman siya. So, yan yung ginamit namin all throughout the vacation of Mac. And we also got a floater here kasi kapag pupunta tayo sa dagat, ilalagay yung GoPro para kahit mahulog siya, di ba, at least nagpa-float pa rin siya. Murang-mura lang to guys. Hindi ko in-expect na ganito lang pala yung price ng mga ganito. So, okay din naman siya. Tinesting ko, nagpa-float din naman talaga siya. Though, hindi namin siya nagamit sa actual na beach or pool kasi bumagyo ng bakasyon niya. So, hindi rin lang namin siya nagamit. Pero, tinest ko na to, guys. Nagpo-float talaga siya. So, maganda. Approve na approve. Para kahit mahulog mo yung GoPro mo, hindi siya mawawala sa dagat. Moving on naman, guys, dito sa nabili ko na ring. Ito, guys, kasi yung phone ko nga malaki. I have the XA Ultra here. This is the one that I'm using for my videos. And kapag nagbablog ako, guys, kailangan talaga na may hawakan ako. Yung may nakaganyan yung phone ko para hindi siya nahuhulog. Kasi kung hahawakan ko lang siya, hindi siya kaya ng kamay ko kasi parang isang ganito siya. Malaki kasi yung phone ko, guys. I like big phones kasi mas madali akong magbasa, lalo na mahilig ako sa e-books, ganyan, nagbabasa ako ng mga articles online. So, mas gusto ko yung malaking screen. So, kailangan ko rin talaga ng ring, guys, para mas madali kong mahawakan yung phone ko. And then, move on naman tayo, guys. Meron tayong brushes dito. Ito, papamigay natin siya sa mga taong nangangailangan. Or, basta, papamigay natin siya kasi, guys, ito yung gamit ko na brush set. Ilang beses na akong bumili ng mga ganito na papamigay ko, nabibigay ko sa giveaway. Pero, ito, bumili ulit ako. I got the white naman and the gold, guys. Gusto ko yung color niya. Pero, unfortunately, parang hindi siya mag-stay sa akin. I think I'm gonna give it to someone. So, I'm gonna include it sa ating giveaway soon. Na hindi ko pa gagawa ng video yung separate na giveaway natin. But, hopefully, I will be posting it before August because I will be picking the winner on August. So, watch out nyo na lang, guys, yung giveaway natin for the 10K giveaway na 11K na tayo, guys. Sobrang happy ko and thankful ako sa inyo, guys. So, I got this brush set again. Nakabuki brush set. These are the 5 na yung pang face and then 5 na pang eyes. So, parang ganito siya, guys. Parang ganyan. Yan. So, yan ang gamit ko. So, mag-move on naman tayo, guys, sa mga binili ko sa Miniso. First time ko, guys, na pumunta sa SM Urdaneta. Kasama ko si Mac nun. Kasi parang may mga something lang kaming kailangan bilhin before he went back to SD. So, eto. Trinay ko pumunta sa Miniso. Kasi parang na-intriga ako kung ano bang meron sa Miniso. Yan, guys. So, meron na naman tayong mga something dito, guys. And the first one in this plastic is what? Guess what? Tada! Mga masks na naman siya, guys. And I got the lemon. Ayan. And also, I got the grapefruit. And meron pa akong binili dito nasa isang plastic. Kasi actually, binalikan ko lang yung dalawang yan. Sabi ko, parang kulang yung nabili ko na mask. And guys, 3 mask na tong laman nito.
open natin ha, yung ating ganito. Ayan, 3 na siya. So, mura lang to. Hindi ko alam kung ito ba yung face sheet siya. Oo, yan. Guys, yan oh, face sheet siya oh. Mura lang siya kasi parang 99 lang ito. Ayan. So, parang 33 pesos lang ang isa. Parang ganun. So, sabi ko, ala, dito na lang ako bibili ng mga mask ko kaysa sa Watsons, diba? Kasi sa Watsons, ang pinakamura nila, 35, 37, ganun. So, kung mag-workout ko sa akin, guys, I will be buying more Minso. So, eto siya, yung isa. 3 variants lang, guys, yung meron na nakita ko. Hindi ko alam kung meron pa siyang iba. So, meron din tayong strawberry here. Ayan. And then, guys, may binili din ako na something to pang travel kasi hindi talaga ako ng mga ganito. So, bumili ako ng 2 ganito. Hindi ko alam kung nasa na yung isa. So, ayan, I got it in mint green kasi para mas cute lang. Kaya ako bumili ng ganito kasi gusto ko yung mga shampoo ko na gamit ko dito, body wash, ganun. Lalagay ko na lang siya dito, tsaka yung mga toner ko kasi yung mga toner ko malalaki. So, yan. Pwede siyang pang shampoo or lotion, pang toner, pang shampoo, conditioner, mga ganun. Tapos, meron din lalagyan ng foundation if ever gusto nyong ilagay na lang sa ganito yung foundation nyo. Good to, guys, kapag wala kayong mga check-in baggage. Kasi, madadala nyo yung mas konti kaysa sa bulky yung mga dadalhin nyo kapag nag-travel kayo. And guys, I found the keychain here, yung pineapple. Sobrang cute niya, guys. Gustong-gusto ko siya. Kasi ako talaga, mahilig talaga ako sa keychain na mga cute, mga ganyan. Though, hindi ko alam kung nagagamit ko ba sila sa keys ko talaga. More on sa bags ko sila nilalagay. Kasi mas madaling i-pull yung bag, guys, yung zipper ng bag kapag may keychain siya. So, I like it so much. Pineapple siya. And then, I also got something here. Eto, guys, gusto ko siya. Actually, meron siyang 2 ganito. So, parang pinag-iisipan ko kung babalikan ko pa yung isa. Kasi yung eto, may handle siya. So, open na. Huwag na nating i-open. Pag ano na. Eto, may handle siyang ganyan. And this one is in color pink. Ayan. So, ito siya yung nabibinat-binat na ganyan. So, it's good for the parang mga muscles mo dito para mas lumiit yung mga jiggly-jiggly. Ito, yung mga fats natin dito. So, maganda siya. And maganda siya kasi lightweight lang siya. Pwede mo siyang dalhin kahit nagte-travel ka para in the morning you can just lift weights kapag walang gym yung condo na pinuntahan mo or yung hotel na pinuntahan mo, diba? You can still continue with your workout. So, gustong-gusto ko siya. So, ayun lang yung nabili ko sa Miniso, guys. Move on naman tayo sa mga nabili ko sa Watsons. Ayan. First one here, resibo. Hindi, bumili ako ng, in-stapler naman yung ate yung product sa loob. Nakakaloka. Ayan, bumili ako, guys, ng mga eye white products na yung recovery sleeping gel mask tsaka yung vitamin sleep. Diba na stapler niya? Sleeping gel mask. Ayan, kasi gustong-gusto ko to, guys. Talagang kahit nag-exfoliate ka, like for example, gumagamit ka yung mga nakakapagpabalat na mga products, yung mga ginagamit dyan na nauuso, maganda siyang gamitin kasi talagang tawag ito, hindi talaga magkakaroon ng dry patches yung skin mo. Ito, guys, yung pinang-moisturize ko sa gabi para in the morning, ready pa rin yung skin ko for makeup, ganun. Kapag magme-makeup ako, just in case lang magme-makeup ako, hindi yung patsi-patsi yung yung skin ko na may nagbabalat, ganun, guys. Maganda siya. And then, I got some pabango dito, guys. Sobrang bango nito. And kinuha ko na yung moment talaga eh. Yung moment para bilhin to kasi alam niyo yun, paminsan-minsan lang nagba-buy one take one ang Watsons sa pabango. So sabi ko, okay. Mag-stock tayo ng pabango. So ayan, guys, kumuha na ako ng something dito na ganito. And sige na nga, papamigay na lang din ata natin tong iba dito eh. Kasi sobrang ang dami kong pabango. Kasi nga mahilig ako sa pabango. Mahilig ako sa mababangong bagay. So, yan. Bumili na naman tayo kahit di natin kailangan. Last bag na, guys. Ito naman. This is from the SM store. And yun lang ulit ako nag-shop sa SM. Kasi parang, matagal na akong hindi masyadong nagpupuntang SM. So, the first one here that I got is this headset, guys. Ganyan siya. Tapos, napa-fold siya. So, perfect siya na pang travel.
kapag nag-YouTube kayo, ganyan, kapag nag-edit kayo, ito maganda siya na gamitin kasi na-fold lang siya. Tapos yung malaki talaga siyang ganyan. So, parang naka-cancel yung noise. Though, hindi naman siya noise cancelling. At least, kung ayaw yung pa-istorbo, di ba? Maganda siya. And, safety running din siya. Nag-ano pala to? Ang tawag nito, glow in the dark. So, kahit madaling araw ka nagja-jog. Ayan o, ngayon ko lang napansin. Tapos, pag ganyan siya dito sa likod pala, guys. Ayan. So, excited ako dito. And then, we got something here from Towberries, guys. Ito naman, guys, ito yung favorite line ko talaga ng slippers ever since na-discover ko ang Towberries. Sa Towberries talaga ako bumibili ng mga tsinelas ko. Kapag yung mga panglabas ko talaga na tsinelas, Towberries talaga ako, guys. Kasi sobrang malambot to. And mura lang yung mga Towberries. And ang gaganda ng mga design nila ngayon, guys. Di ako makapili kung ano yung mga design na bibilhin ko, mga ganyan. Kasi sobrang cute nila ito, guys. So, diba? Gold. Tapos, parang pang summer siya. Perfect siya for the beach. Or perfect siya kapag pumupunta ka sa pool. Ganyan. Cute. Cute. And then, we got something here from T-Culture. Ito, perfect siya sa mga estudyante dyan. Or sa mga nagmamasteral dyan. Na mga nag-work na. Ito, guys. Ang sabi dito, ayan, basahin natin. Study the act of texting, eating, and watching TV with an open textbook nearby. Totoo yan. Totoo yan. Kasi pag nagre-review ako, may YouTube dyan, may laptop ako dyan, may, alam mo yun? Ganon ang mag-study nga ng mga estudyante, guys. So, gustong-gusto ko siya. And yung yellow nakakaputi. I'm starting to love yellow. It's stressing. I'm starting to love yellow na. Kasi nakakaputi talaga siya. Parang ang fresh mo tingnan kapag yung yellow yung suot. So, yan. And then, last but not the least, guys. Ito, guys, sobrang na-excite ako dito. May nalagyan siya ng glitters. Ano to, guys? Kasi kapag bumibili talaga ako ng mga bags ko kapag sa SM department store, isa lang talaga yung pinupuntahan ko for the bags and for the shoes, and it's only Parisian. And nagulat ako, guys, kasi may mga backpack ang Parisian na yung mga ganito. Oh, I'm so excited. Tingnan nyo, guys. Quilted siya, ganyan. Excited ako. Ayan, maganda siya. Ayan, o, diba? Backpack siya. Tapos, maluwag din yung loob niya. May ganyan, may zipper, may lagayan ng ganito. Ang cute talaga nito. Tapos malaki siya. Perfect na dito yung mga ang tawag nito, yung mga abubot natin sa buhay. 'Di ba? Quilted siya, parang Chanel. Ang lakas mga Chanel. Ang dami pa nilang designs, guys, pero ito yung pinaka nagustuhan ko talaga. So, abangan. Abangan ng mga susunod pang kabanata ng bags. So, yun lang, guys. That's it for this whole video. I hope you enjoyed watching this video, and I will just put the links of the products na pwede kong i-share yung links sa inyo, guys. But most of these things naman are from Parisian or sa SM department store. So, dun lang tayo makakapunta, guys, kapag may SM naman halos lahat ng lugar, diba? So, dun lang ako mostly nagsha-shop. So, I hope you enjoyed watching this video, and I hope you share this one. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and like this one. And I'll talk to you guys on my next video. Bye! Mwah! Listen to my heartbeat.